So guys, let's start. Open natin yung Picsart application and then click plus and then select photo and then click nyo yung effects and then punta kayo sa magic. And then ito yung gusto ko guys, yung Badlands. Pero yung iba mostly ginagamit yung undead. And pwede nyo i-adjust itong effect na to guys. So ako between 50 and 60 lang ako guys. And itong tatlong to sa gilid ay yung parang nag-iiba yung color. So ayun na yan. So ayan, 54 siya. And then punta kayo sa cutout. Ayan, select nyo yung click nyo yung cutout and then i-click nyo yung parang tao na yan and then para automatic siya na makakat yung mismong photo nyo. Erase nyo na lang yan yung mga parang lagpas-lagpas. So, para totally yung photo nyo lang yung makakat. And then after nyan, apply or save. And then punta kayo sa fit para makapag-choose kayo ng background. Ayan, white background. And then adjust nyo lang kung gaano kalaki yung photo nyo. Up to you guys kung gaano kalaki. Ayan, so ayan, tama na yan para sa akin. And then punta tayo sa sticker. Ayan, mag-search natin yung black drip. Ayan, dripping na lang yung search natin yung black drip. Ayan. And then ito yung pipiliin ko guys. Ayan, click nyo yung blend and then select yung lighten. At i-ano nyo lang guys, i-adjust nyo lang. And then kinlik ko yung sa taas. Yung ayun, tapos i-click ko lang yung duplicate. Dinuplicate ko lang siya guys para hindi ko na siya i-adjust ng bonggang-bongga yung black drip ko. Ayan. So, ayan. So, punta ulit tayo dun sa sticker and then search natin yung crown dahil maglalagay tayo ng crown. Ayan, pipili tayo ng crown. Actually, yung pinili ko, ito yung black na crown. Ayan siya, guys. Ayan. Pwede nyo rin siyang i-adjust. Pwede nyo siyang i-flip. Pwede nyo siyang i-rotate. So, tapos lagay natin dyan. So, punta ulit tayo ng sticker and then nag-search ako ng neon circle. And then, ito yung nakuha kong circle na to na may, parang mga hearts. So, adjust nyo lang guys kung gaano kalaki yung circle na gusto nyo. Ayan. And then, pag na-ano nyo na, pag na-fix nyo na yung circle na yan, ayan, so erase lang natin dito guys yung sa harapan para yung effect ay yung parang background lang, ganun. So erase and then check nyo lang. Ayan, okay na yan. Check nyo lang guys. Apply, download photo. And yun lang guys. Ayun na yung ating picture. Hope you guys like this video and see you on my next video. Bye!